Good morning everyone. Naka-ready na kami ngayon kasi paalis kami papuntang Nova Scotia or sa Halifax para mag-visit kami doon sa LDS Campo. So time check is today's June 29? 29 tayo ngayon ma'am, no? 28 pala. June 28, 2018 9:53 AM. So yung travel doon is 2.5 or mga almost 3 hours kasi medyo hindi kami mabilis magpatakbo. 11, 12, 1. Hala! Ma'am, hopefully mag-abot tayo ng mga 1:30 kasi mag-start na yung session, okay? So, tingnan natin kung ano yung beauty ng Halifax. Okay? So, see you there. Okay, so nandito na kami ngayon sa loob ng car. Hindi pa kami nakalis. Dito yung mga kiddos. Hello, little one. Hello, nag-bake kami ng cookie. Yan si Ate Iya. Yan si Kuya. Sila yung gumawa ng cookie na yan. Invisible cookies ni Blake. They are invisible cookies though. Huwag niyo ubusin yung cookie. Hindi pa ako nakain. Okay? Let's rock. Pray muna. After 800 meters, turn left. Highway 15, eastbound towards Shediac. Sadyak na niya padulong. Ay, tama dahil dito man dahil, no? Hindi pa tuyok-tuyok na. Hindi pa balik pa dyan kaniya. Layo-layo, hindi balik. Nova Scotia. Sulod siya. Sulod siya na doon. Kamot sa ma'am. Okay, nandito na kami sa Trans Canada. Nagtuyok-tuyok pa. Yes, small pan. Ito na yung National Highway. Exit lang namin sa Moncton. Going to Nova Scotia, Halifax. mag-exit ka kung mag-diyak. Kung mag-diyak ka, kahit exit ka, kilometers, hindi ka magbalik. Dapat na George na rin na ba? George. Gani, nagtuyok-tuyok lang ta, nga na iduol. Gani, mali ay. Murag, daghan kay exit. Apo dito sunahan o, lagi. Pero mas dako pa respect ako ni Jack. Ma'am, kamusta man bigyan mo right turn ko, ma'am? Abay, okay? Oo pa. Ay, wala. Walang skin in the horn. Papa, sila yan ng deer. Sauna si Fritz kay 80 ra yung pinaka
Wala, pag makakita sa Sackville. Gani, pagawas na gani hapit. Kaya Mount Allison, Sackville naman na, di ba? Hindi mo naman yung mga appear niya. Manghunong patang picture nila. Mangunong pa. Ayaw ko yung Naman yung welcome to Nova Scotia. Gani yung clown. Yung clown cups. Exit sa Walker 2 kilometers. Head shock, head shock. Ano yan, dad? Head shock, dad. Sackville na, dad. A kind of small town. Nabutang. A new kind of small town. Sackville. Mana na ilasa na New Brunswick. Nilit pa. Namaya tayo lower Sackville pa. Sige, upper ni. Naman sila ikatong pareha ko datong Moncton. Pareha sa kuan. Sa balay. Katong ikuan kuan. Yung future car ni mo. Galing pan. Ito ba magtangki sa kuan? Big. Tubig. Pressure yan, Blight. Ano, lunokin mo yung ano mo. Ano sarap ba siya? Nag-ano daw yung ears. Para ka nagsakay ng airplane. Huwag ka lang sakay ka na air. Gani. Passengers. Yan sila. Iya, yung seatbelt mo, isaka na imuhang kuan. Muna po nang ibaba ha. Yak, taas pa, taas pa. Taas pa. Kunti na lang, taas. Okay, very good. Hi, Shiny. Ito kaya ang windglass dali. Say windglass na. Ang concept ba? Hangin? Oo. Dali, ah? Matip over ang mga trailer. Ah, Pinakabutang dito kita ka. ano man? Tukod sa ang pressure sa akin, nabi di kining windmill dili. Windmill ba? Kasi tawag na. Kanang pareha sa kuan? Sa Luzon? Locos ba? Oh. So dapat Wind turbine ba? dapat maghinay sila kumuagi dere. Mura. Kay kung gaan ilahang Oo. kuan, ulupad Oo, sila. makuan, Dito banda. Dito. Ano yung isa part diri oh? Kuya wano? Ang nakakuan. So dapat dili sila paspas, hinay lang kay para murag kuan. Oh. Hindi ay? Maano sila sa ano? Sa wind. Oh. Matapon sila sa window. Ano unsa na diha oh, bridge nila. Ang ilalagay yung mga sapa dari dadno kay mga brown, mga lapok good. Ikat pa man sila sa kuan? Ay mo lang sumpay po gyapon Oo. dito. Sumpay pa ba? Ah. Bili uy, ang hulog baya kay dito baya sa kuan. Sa Fundy baya. Para tagpadulong og kuan. Bagyo, para sa Bulacan good nga kuan. Nga area. Bagyan. Di have feeling. Or dagang pala sila bata, siguro na tagisundan. Sa nakalugar? Aula? O sa na pag-pronounce? Amton. Okay na ta diri sa right side kay slow moving man ta. Acadian Coastal Drive. Katong salamin katong pareha sa
dyan, no? Mo exit na kung papiiyay ka, mo exit na katinha. Tapos tuyok ka. Hindi ka sa unahan. Exit. Wala ko ba yung wind turbine? Aw man. Oh, hindi tayo nakapunta ng Ilocos. Dito na lang. Mato ba yung tata di ba, Dad? Tapos, di natuloy kay tungod sa info session. Welcome to Nova Scotia today. Oh, welcome to Nova Scotia in 2 kilometers. Tingnan nyo, nakita nyo? Wow! Maraming windmill. Windmill. Windmills. Ayan. Alam mo yung windmill. Windmill. Esta ang nalas kasi maraming. Barang kasi nag-iikot yan, iba. Nova Scotia na dahil ni Daridad. Ang Amer, nakabutang daw ako ng Nova Dako Scotia. kay Dad. Pwede mo sa tamunong, dili. Wala may naka. That's a why. Ay na lang. Naman sa sulod ang welcome to Nova Scotia. Kung tuyok siguro ka. Kung gusto juga madto, ana Ora, ba? Dad. Diba? Pareha ato nila, oh. Ano yung sila, no? Oh. Ay nansa, kay date na kayo na. Next time na lang. Welcome to Nova Scotia. Oh. Ito na yung Nova Scotia. Marami lang yan. Marami lagi windmills. Oh. Lagi marami windmills. Yung power generator nila. Okay. 211 kilometers. Pa? Oh. What time check daw, be? Kung abot ba na itong kalauna? 10:50. Kaya pa. Kaya pa kayo. Tama na yun eh. Ay, bakit maraming windmills? Para electricity na na, Dad. Siyempre. Pero para na sa ilahadare. Siguro. Hindi hinay naman na iyahang pag-ana, no? Kay gamay, oh. Paspas kayo. Nakita nyo? Yung small. Maliit din kaya pag distant daw. Pero yung malaki, ano? Sunrise Trail. Cape Breton. Ang Amherst ba? Oh. Bilong ko ba yan isa sa Kwan Stay? Oh, sa kuan pa, St. John. Kangkaang na yun siya. Ba eh? Bae, tigulang. Dala na, oh. Kasi opening vlogger. Katatong ka, Kwan. YouTuber. Ah. Hindi, pang ano yan siya para maggawa na electricity. Paspas kay ka, Dad. Diba mami, tatlo na kayo si mami galing electricity, water, wind, tapos. Magkauban sa ito sa, no? Mura Mami! mo. Ah. Mami, mami, tatlo kayo electricity, water, wind, tapos sa light, diba? Sa ano? Yung isa? Solar? Solar? Solar. Ah. May pang-apat na. Ano? Coal. Yung kagaya sa Jensen. Coal? Coal. Mami, Yes. coal, lagi sabi mo? Ano iya? Sabi mo Coal. Paano ba-pronounce that? Coal o Coal eh. coal? Ma-conscious pang buta. Cola. Dapat kay anak nga manguan. Cola. Mangureksyon. Ay, change voice ko ba? Bakit? Change voice. Nova Scotia na tayo. Wala na tayo sa New Brunswick. O, dito pwede na? Hindi ah. Ngayon ba, nandito na tayo sa part Ano yung ng lugar doon Nova sa Kenan? Scotia. Katungkuan Ang ba? katungkuan. Magpuga po ba daw ano dad? Ani? Yes.
Amherst. Ang Amherst pag pronounce mo kay mura ka nang nangatsing. Amherst. Amherst. Ano man ilahang color, ilang paint kay palak-palak nga diretso. Ano? Magtipid pintura. Si Iya muna, Ano Iya? Ah. Ano? Ah. Ayaw ko na nun. Wala lang. Yung pig at yung goat, sige attack at yung dog, yung may birdie, yung goat, sige attack, raccoon ba yun? Uba ilang dalan na. Raccoon. Ito lang to, Smith yan. Sa dad? No. Miners Memorial Hindi Highway. man yun, hindi man yan, anak. Churro. Iba man. 111. 205 na lang na dad. Man yan naging ni Mami, may dog, pig, may Or bird. pa Jensan pa Davao mi. Ba yan? 205 dahil itong dyan San Padavaw. Ang portera. 140. Ah. Layo pa, tagom pa ta. Use of handheld cellular devices while driving prohibited. Sa nag-isa mo, di siya maka-overtake. Tanawa ron. Sana yan sa Canada ko kayo. Discovery. Tawa. Overtake na oh. Normal lang ginadiri no. Masa na nga sa Canada? Mustang? Siguro mag-usap din mo mga gana nila. Gani, mga sports car kay murag. Normal na siyang palanaw. Dito sa Jensen kay murag makita kag sports car kay murag wow. Dili kay everyday murag. Da? Katong sa Ano ko game. kay murag nanay dito sa Canada. What's your question, my dear? Spring Hill. Ano? Maximum 110. Pwede mo tabang kabot sa tool mo. Wala sa gitna. Paulay sa Stretch. Okay ra ko. Magwatag ko ano inom dito. Ayaw ko si Blobby Blob Blob. Favorite ko na kalaban. Number Ano po magiging 130 ah? Sa dahil? Ano yung 139? Kasi 143. Spring Hill First School. Hindi ko alam. Ano yung sound ng Silver Fox? Dad, ano yung sound ng Silver Fox? Daddy normal fox, orange, when it's black. Ano yung sound ng normal fox siya? Iya. Ano? Anong error na? Shine, ano yung sound ng ano, Shine? Isa to. Mura magsikuan, no? It's a ganito. There's korong president pa. Nalagi, school bus. Duwa ka po nagsunod. Dagan sakay. Sundalo. Sundalo no. Ambot. Sundalo to. Sundalo? Oh. Ano sundalo may sakay? Dahil school bus. Mga estudyante mo to.
students. Estudyante nga magsundalo. Oo. Wala lang yung nasakyan sa tao. Kag-inform man to. Blue man ang murag. Blue? Sundalo dahil sila. On. Perfect. Yan na ako si mga to, di ba? Natatakalaan mo. Ito ba yung tininihan dagan ba? Sa una dad, kaya di ba ka mangkuhan? Liko-liko man ang dalan dito. Kisa mga Dili lang ka mag-overtake. Dili kay paspas na mag-overtake. Kaya na dad, balungan ka. Galimog-mog. Saba ba mo mga anak ka? Mag-music pa. Yeah, Wentworth Valley. Wentworth Valley. Sige na lang ko diya. Kuhan po ko sa trabahoan ba? Ma. Ay, hindi mag-away ba? Tamagotchi, tatamagotchi. Tulog ka dad? Tuloy? Kapit na ta. 124 kilometers to go na lang. 124? Mora. Ay, dili. Ay, Ang imong dagan na 124. murag diha mi nang hapit dai mi oh. Kana diha, na solid state Oh, pa. diha mi nanuyo. Mahulay ka dali. Mo lagi. Remember ka, gila ka? Oh. Mo na. Ang toll dad kay murag 57 kilometers. Pa? Ay murag mo pa right man ka sa 57 kilometers. Like no murag baby. Kausapin mo ng maayos, Blay. Kay balo ba ka mo atik-atik? Truro 61, Halifax 156, Cape Breton 221. Cape mo man tong Pasaka, di ba? Padulog Sydney, Ansang? Cape Breton katong ilang park. Mo tabi na sa Britannia ng Britain. Si Britannia doon. Britain. Kuhan sila o kanang Gapo truck ilang nila. ano? Wala mo ito video eh? Na video, apil. Nari kay pinduton para mo kuhan? Kusok? Uloy? Ano yan? Moose? Gusto nyo ko next year ba kayo? Mag-camp tapos mag-RV. Mag-rent of RV. Gani. No? Manchester. Akin na yung cellphone big kung namin Lamig nagsinig. ko sa lamig. Police. Or nadautan. Ano to? Ambot. SMP lagi. Pero naram gyapon sa sakyanan ang katong pasahero sa sakyanan ang katong kuan. Kasi nadautan sila. Sa pa? Kanidad, no U-turn. Pwede pero kung allowed ka, pwede ka maka-U-turn dire. Except for authorized. Kasi nag-U-turn to, nasakpan. 51. Oh, makita na kag mo U-turn dali ha? Ano yung nahingog sa makina? Builo. Ay, kay Pasaka?
Ay ka na CCTV. Kung sa kapaspas mo dagan, Sige, ay ka na ilang. para lang maunsa. Kasi ganing live. Sabi sila mga live na camera. Nakubandalan, no? Ang kagwapo dire kay layo pa makita na nimo. Unsay mo sunod. Wala nila siya, delikado din na magkuhan. Pas. Dili pareha atong sa Jensen na hindi mo mabalaan ang sunod kay gamay man ang dalan. Kaya di ba, bin na kayo, ulit na niya, dito na niya ulit sa kuhan. Asa? Sa Scotia. Ano sa rent ba dahil ni? You hold 19, 20. Oh, ang kagwapo po dali no kay kung mo renta ka, pwede ra nimo i-drop sa asa nga lugar. May pa-winter siya. Gusto mo ma-win? Mawen. Ako rin eh. Alos ka siya ko hindi mo ma-win tayo. Say mawen. Ang kamot sa mga mo. Right lane. Alos mo man tayo. Ma-win. Tayo man sa yung first lane. Tayo man yung finish line. Day na to 5 kilometers. $4 naman dahil dad. 4 ba day? Oo, cars, 4. Ay, baka pa rin. Nakuha, mabutag 20, mahal kaayo. 20 mo rin yung yatag ni Bishop sa kuha. 20 yung gana pa mo rin ito. 4 day. Oh, you're riding. Show me how I can. Lord, now show me how I can. Kaya ko ito ngayon bayad, dili lang. Ikaw. Dili lang. Ay, God, sing din ako. Iba na rin yung voice mo. Dami pala yung ano mo eh. Isa na ba nakakakuhan? Isa pa. Isa na Dua. ka? While I am In my early years, I prepare most careful love. 92 ka! 92 kan 50 ra. Deer or fox? Wala. Ano lang doon? Dali mong giingundan nga pwede mag-park. $1 may no? Ano ba? Tama kay mga dos-dos. Wala ko dos. I am a child of God. Dili na ta manghunong. Sa banda. And He has set me here. Oo, kadilisto nga dad. Ay, kay Ipas Ipas. man na, ma'am. Even. Kato na yung 20 na lang mo ihatag. No, para makambiwan, no? Oo. With parents. Ay, sorry. Lahi ko niyang kanta na. Tadi siya iyang kabalingon dad mo. Lahi yun siya. Si Kuan man din sa 20, no? Si Madam? Pwede na sa bed? Dad, nag-go na dad. Pwede mo may washroom. Wala mo yung CR? Washroom mo din. Pwede mag-video. Kasagaran man tao dire. No, kuan kasi ang tatok ba, no? Kuyaw ang kuan ang business sa tato. Gani. Ano pa siya tom-tom na sa tumangan niya, girl? Di ano lagi siya dad o. Kasi yung gibayad. Kasi, hello! Hi! Yeah. Thank you so much. For yung Munong ba tali na? kamo. For yung bayad. Stretching na lang sa 2 minutes. Oh, 2 minutes.
Ayo daghan kay kuandra alami kanang buhok sa iring. Okay, so nandito kami ngayon sa tool booth ng Halifax. Relax muna while waiting sa sa aming manager na nandito sa likod. Nag-prepare ng food para yung mga kiddos hindi na sila ma-board. So dito sa sa booth marami din mga nag stretching na mga Canadian or mga tao. Nandito sila ngayon. Pakita ko sa inyo. Yan. So yan, papunta na yan siya na yung ng New Brunswick doon. So yan yung mga kiddos, so mga passengers. Hello. Hello. Right, Iya, seatbelt mo. Anong duha na ka kay Iya? Kay Jaden. So yan sila. Medyo ma-traffic ngayon. Maraming papuntang New Brunswick. Okay, compare doon sa papuntang Nova Scotia. Okay, ma'am, let's rock, ma'am. Sa pag kinunsa mo? Dahil careful ha, madumihan yung damit mo. Rhea naman sa akin damit. Years na Ha? 20 years na. Very exit. Pa. Londonderry, ano to? Oh. Maritime. Saan na nakabutang? Maritime Auto Parts. Ikaw? Ikaw no? Wala na. Wala ka sa Fast and Furious na. Gani man. Iwan po kayo ni mo ma-feel ngayon na nakapaspas yung dagat. Gani no? Pero makabri ka bintana, di mo mura na lagi Yung bad. baliktad di mo ang naong. Yeah, nagayahin na suksok pa. Ilaw lagi na sila. Ay, mag-exit na siya. Okay, ay. Kung tayo mo mag-please. Wala na. Ano? Just na lang. Kaya lang. Ayan na lang. Sila na diha nga daghang pang exit. Ay paglilinig ha, kinay naguna ni mo hinay. Maoting mga bike. Oh, Asa na ka na naabdan? gani. Pero kung mga gwapo guys lang, mga bike din. Pag Mga double ka afford, Mga Pinoy ra dad ang kuwan. gusto gwapong bike. Mga mahalon kay. Dili manggod kay diri dad bisag kinsa pwede mag-bike ay gana mo bike ba. Samantalang ko ang Pilipinas ang naga-bike dito katuman tong mga enthusiast jud. So mga to mga mahalon jud ang bike sa Pilipinas. Kay panukaran man. Sa dere kay kanang murag yano na lang man. Managsara ba ka makitag bike sa Pilipinas? Sarap. Daghan na. Magdala-dalag bike, no? Oh. Ang kana ba'y magdala-dalag bike, kana ba yan ang mga mangdayo o contest?
Dere kay ang ilahang purpose ano lang man, trail. Oh. Asa sa daghan lagi exit dere banda no? Sunod-sunod. Mustang. Pag-ura gud nag-exit dito. Balitan niya ka na carrots kay pwede. Dapat may carrots dito. Cellophane. Daghan ka ma. Atong ginagmay Saan kagmay. ka po? Kuani mo gidala ang dako no? Wala. Healthy living na kayo mo ba kayo niyang snacks, carrots na. Dapat isa gagmay, di ba? Industrial Park. Magdoon na tayo. Dako-dako dining their bird kay Industrial Park man. Ito na 103. 112 na lang dad. Oh. 112 kilometers. Mabot at alauna yun. 12:52. Sunod na lang ka diretso. Hindi ka may kuhan. Picture. Milk, mami. Ay, Ayaw. pwede mga mukuhan daan pa. Wabe, schedule din dapat. Gani, makuha kayo kong schedule. Mo na ang last session. Oo, muna yung last session nila. Murag Manila sa una no nga, Sabado half day. Hindi rin yan dapat. 100 lang dad. Ano din ito? Nandito din. 800 meters, take exit 15 for Nova Scotia 102 toward Halifax, Truro. Ang gwapo din. Asan ang dito? Truro, Halifax. Kay Cape Breton kung madiretso ka. Take exit 15. Exit 15 daw dad. Iya. Anay kita sa Halifax, may kananay ka ng mga Sa sugod na nilang busy na kuhan may. dere ah. O, kanang bikuan na badaghan na o Mga makita na ko ni mo, establishment. makita na ni mo nanay mo. Madong ni ay lang airport ba layo kayo. Diba nagtatanaw mo tapos mapa sa una layo gid kaysa sa kuwan. Kabiasnan. Kamaisan eh. 74 kilometers pa man dahil. 24 ba? Oh. O pagigos eh. Oh. Kutab akuan, Marbel Jansan. Ay, mga kuan siguro, Takorong Jansan. Saan nga lugar dito, Truro? Ano ni? Busy nga, dagan ano. Fundy po day gyapon dito. Gani. Naman sila ka na ilahapong kuan. Fundy. Oo. Pero wala sila pareha atong Oo, kuan. nataas kayo na kanang kuan ba? Kanang kitawag na to? Tidal bore. Napos na yato? Oo, wala sila tidal. Oo, naapod tayo sila po dili na nakagrabe. Oh, nay nakabutang o tidal bore. Dili na nakagrabe ba? Bas kadako pareha sa kuan, sa Mongton. Tapos na tour bike dire. Gani. Pero wala sila atong kuan dad. Sa tatong gatuan gani. Yan, Sunday.
Di man to biro pa. Hopewell Rocks. Kaya na to nga style. Wala. Troro. Ay, Troro. Dahil ni Deriday. Kay Troro Industrial Park man. Napo na Kent dere. Nice. Wow, may kadagan Kent sa Halifax. Masa na tindahan or Dahan. Dito kami ra gani ang kuan gani supplier. kamura jud ang Oh, warehouse. ang base gid ba kami ra gid ang distribution. So ang ila ding HQ Kato. Moncton jud ay. Oh, Moncton. Irving jud ay nagbuhi sa kuan. Oh, mo. Kadagan na di ba na limang gana. Mga 40 day may sa isa ka shift girl. Sa isa ka shift. Oh, 40 ka pin. Madungagan pa mo. Tama gid ito ingon dai ni ko ana 150. Kasi 150 dan. Ni na mga trabahante. Engineer pa na mga 150 ka trabahante. Pero napapa mo additional. Asa? Taga-hiring ba sila? Moabot gid sa 300 ba kung mag-open tong pikas. Mao nga ongoing ilang hiring. Oo. Sige. Daghan na kay mo Pinoy. Yeah. Duha na sa Tagalog. Kasagaran day Bisaya. Saya nila na. Pag binisaya ramo, luoy kay Bisaya nga Wala Tagalog. ko ng Tagalog po. Ah, O ba siya kabalong na anami. Kailan mo to siya. Siyan man nagkuha na to. Siya man nagkuha kay Kian. So, kaya kabalong na anak ko. Saan na estatwa? Muro mi. Wag sila pulapo. Wag si Machiti mi. Gani man. Rugs na pula po, pero na siya dalang suga. Busy na kayo din no? Tawa. Pareha good sa kuwan, Moncton nga na ay mga hotel sa gilid sa dalan. Sa Trans man good to, di ba? Amingaw kayo sa tunga-tunga sa kadalanan, pero pila ka buk hotel nagtapo. Yan ang ganda. Tanaw, di ba? Gani. Ang kamusta? Okay naman. Kita sa kamusta. At least eh, naka-feel na ka. Diyan na, diyan muna. Huwag muna, kay malubat pag akin na be. Church na lang ito. Ano to? Nahulog lagi siya. Nahulog mo buka. Eh, niya na yun siya sa side pa. Ikaw. Dili, siya mismo. Ilan na, 30 minutes na lang tanong. 35 kilometers na lang. In 800 meters, keep left at the fork to continue on Nova Scotia 118. Follow signs for Nova Scotia 107, Nova Scotia 111. Nag-istorya da. Isa mo saba. Ayaw sa mong saba kay Muhang FM. Diri ka o, Dartmouth. Left ka na, keep left. Keep left at the fork to continue on Nova Scotia 118. Ano? Lake! Lake! Ano pala yan? Ano pala yan? Sana iha.
Putulin ko talaga yung tang na yan ba? May pagkuha na ba na hulot? Diretso lang daw lang. Continue straight. Continue Karon straight. medyo familiar na nako ni mga anak-anak nila nga nasa like left turn nila. Nakasipa lang namin ang dahil ng juice. Duha ka buk ilang left turn? Na ni dire. Dili pa pero padulong ni. Main street may Nakabuta. nakabuta. Oo, aka na siguro. Naka barefoot. Ano na siya? Coal Harbor. Oo. Ano sabi ko tayo? Jehovah's Witness, simbahan. Oh. Ay bro, mga simbahan kita ini diri na ko ang dapita girl. No? Mo ni ilahang Catholic Church. Gani mamaya. Restos to, Corolla to. Corolla ba? Pares to mo. Round pot. Ah, diba ang iyon ako sa Muhammad. Mas kuwan ang Mas dakog dalan. among tanban. Bagay, pumunta ka sa loob sa residential pa. Residential ba ni dire? Gusto mo mag-play Football. ng football bikes? Soccer to football, you mix. Wow. Para dalawang ano. No. Ayos sa inyo i-disturb eh. Check nilang ball, tapos Please lang. nilang ball. Ano kasi ni mo music dad? Kalingugug kay dad. No. Dali ko tapo na mo dali yung player dali sa dali sa ayaw. Net abukan niya. Sino ko na makikita ng muro na may prize sa akin? Cheese. Anong price dati? Dali sa Makahawak na ano, Game Boy. ng aking kamay. Game Boy dati. Ito din. Nanay bus dere o kay nanay bus stop. Oo, basta na. Pero like itsura ilang bus stop no? Oro eh. Dili o kanang sign ba? Na yung number, 6268. Oh, pero lahi baya didto. Halifax. Dili ko diyak. Oh, syempre lahi man jud per city. Dadi ko mahanap dati Game Boy. Ah, kung sino na makikita. Wala na, wala si Tomtom, ma'am. Ma'am! Ma'am, si Tomtom nawala ba? Di mo nga katuod. Patay. Ano wala siya dad? Nawala siya. Wala si Tomtom. Where are you, Tomtom? Tom, dam, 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 dam. Tom, dam, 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 dam. Ay, wala na yun siya, oh. Low vote. Diba sabi ko nakita ko si Moronay first. Continue straight. Diba? Then, continue straight. Kaya naning kamot siya pangita kay Moronay. Oo, Nakita ko. Tapos Continue straight. nakita ko Then, si Moronay. Your destination will be on the left. Nakita ko Yan na. trumpet niya. Our destination is on the Ako left. first nakakita. Nakita ko na trumpet niya ba? Hindi ikaw yung second. Nakita ko kamay niya. Kala ko saan nakita ko. Masyadong tempo. parehas sa ilay sila sa Kaya, So, kabalo na ko sila. diba Sa tama dalan, wala ka na lagi ko naibang left turn, nahanap left ko turn si ba? Moronay first. Ako Yan na kaya yung wala tempo. nakakita sa Moronay first. Your destination is on the left. Pareha man sa Kuan, Cebu. Yung style. Maa.
Kabatch siguro sila. Pero ang bus mo, Gani man. Ako daddy first daddy Sure, nakakita eh. kay Morona. Sinaris. Kasi na si Elder, wasa-wasa dari. Trumpet niya. Karon, Asa ka mag-park dad? may tatatoy ba siya yung mga Daddy, ako daddy first daddy nakakita kay Morona. 2 hours later. Okay, so nakapagbihis na kami ngayon kasi tapos nang mag-session dito sa Nova Scotia Temple. So, dito kami ngayon sa loob ng chapel sa stake center nila. So, si Blight dito, busy. Jaden? Where are you, Blight? That's Kuya Blight. So, ito yung basketball court nila. Okay. Wala eh. Nag-close na rin sila. Wala man. Wala ko naman po sila. Okay, so ito yung Halifax Temple. Sa harap lang ng stake center. So, tapos na kami. Palis na kami ngayon. Okay, so after namin dito sa temple, punta muna kami sa park para dun mag-lunch. Time check is 3 o'clock na. So, hindi pa kami nag-lunch. Hindi pa namin alam kung saan. Pero malapit lang naman daw dito, so okay lang. Okay, papunta kami ng park. Iwanis Park. Juanis Park, para din kami mag-lunch. Lunch and dinner. Lunch, dinner, breakfast. Sa right side, okay na ma'am. Kung sa ma'am. Sunda lang dalan. Dako nga building. Lanta. Dili sila pinangita ay trabaho. Campus. Curly. Eskwelahan. Ay, dili na ta? Dili pa. Uy! Dili pa, diretso. Ma, discuss ta. Musturya man. Lang pa. Sunda lang na. Nova Scotia. Sa Asmonton ba? Napay nagkuhan? Kagbasa ka to? Wala. Do you support? In 400 meters, slight right onto Nova Scotia Trunk 7 West. Signs for Nova Scotia. Muna to ako Nova Scotia. Ay, kuan Halifax. Andalan, makita mo na nimo sa kamay. Paani ka dere. Paana oh. Pa left. Use the right lane to turn left onto Braemar Drive, Nova Scotia Trunk 7 West. Halifax. In 300 meters, you will arrive at your destination. Wow. Kamot sa mga. You have arrived. Dito mo diri. Siguro. Okay. Good job.
Going canoe kaya Okay, so finally, nandito na kami ngayon sa may Kiwanis Graham's Grove Park. Tapos dito galing yung mga canoe. Dali, Ano? kita ko. Diyan galing ng mga canoe. Yan. Ay, kano. Yan. Iyang kano. Buti sana. Grapes. Mga berries na gagmay. So, Grapes. Let's go, let's go. paghanggang tao. Kasi ang daming tao dito ngayon. Nakagawas pa ni siya, Dad. Gawas eh. Sure. So, decide kami pumunta dito kasi ano siya. Ito yung pinakamalapit sa location namin. So, hindi namin alam yung lugar. Kung may mga kung may mga Filipino ba dito. So, hopefully may mga makita kami. Okay? Okay. So, dito pala na area, yung park na to, maraming mga nagkakayak, canoe at kayak. Hindi namin alam kung ano yung difference ng canoe and kayak. So, parang may contest dito ngayon. Parang may contest doon sa ano, or na parang ang daming tao doon sa ano, dinaanan namin. So, pangit mag-video, baka sabihin nila na privacy na naman. So, yung mga Canadian, napansin namin na mahilig talaga sila sa mga forest. Kaya, so ito yung location. Oh, diyan na lang. Kita, team mo ba ta? Stripe team. The stripe team. Kita naman tulo. Stripe and pink team. Water boy natin, water boy. Hala, may mga ano? 3 little ducks. 3 little ducks. Dili na ducks, uy. Duck, no? Yung sa tawag ni mo na ducks. Lahi man ng ducks akong nailhan dyan. Pagkamay, pato. Oh, dili man na pato. Swan daw, swan. Ang swan white man, di ba? You ugly duck. So, may chair. May chair dyan sa ano. So, dito na kami mag-set up. Galing kami doon kanina. Mikot lang kami ng ganyan. So, dito na. So, may mga nag-practice pa dito. Yan. Gani. Pato na, ma'am. Uy. Canadian man na mga pato. Alangan man. Sumami. Tako po, kay Canadian man. Oh. Canadian na ng mga pato. Kaya medyo iba yung itsura nila. Kasi yung mga kasi English at Tagalog pato. Pato. Oh. Yung ulam namin is syempre adobo na naman. Iba. Si Blight nag-sandwich, si Ian Rice sa'yo, ate. chips. Si Shiny Bubbles, wala talaga ano. Ano? Kain muna tayo, mamaya na yan, Dak. So dito, parang may contest talaga ngayon, contest. Oh, fall daw siya. Oh, Hello, doggy. Nahulog sila? wala, i-demo niya kung mahulog ka, unsay mong baton. Dad, samahan mo, Dad. Let's go, let's go. Baby duck. Ano? Baby duck. Asing ka gani ng 3 bebe? May 3 bebe. Saan si tita? Sabihan mo si tita. May 3 bebe. Tita.
Ina mo. May mga baby dito, tita. Yeah. Mother duck. I don't know where's the mother duck. Yan sa ano. Oh, dali na, kain na. Ano daw? Ako ingnan ba nga dili. Okay guys. Okay, so kain muna kami guys kasi Done. wala pa kaming lunch and breakfast. Hi, Maron. Pag-isahin na lang namin yung ano. Yung, Hey, my face. yung kain namin ngayon. Okay? Say bye-bye. Second place yung orange na. Second place yung orange. May fans pala dito, ma'am. Na isa. Okay, so tapos na kami kumain. Soft drink. Soft drinks daw. Ano yan? Soft drink. Yeah, may soft drinks sa side. Dili na kay manglakaw na ta. So yung next stop namin, punta kami ngayon ng Citadel. Ancient siya. So, ano siya, building siya. Yung fortress siya during sa World War I yun, ma'am? Tingin mo ako. Yung basta old ano siya, fortress. Wala, ma'am! Wow! Tingnan mo yung post ni Sunshine. Wala! Kagaling! Yung tank. Ako tank. Oh, yeah. Yun pala yung post ni Sunshine daw. Okay. So, just in case na nag-wonder kayo kung ano yung ginagawa namin dun sa temple. So, ito yun siya. You've probably seen a Mormon temple from the outside. Have you ever wondered what goes on inside? Let's find out. This is Mormon temples. Made simple. In biblical times, God commanded his people to build temples as sacred places of worship. Likewise, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints builds temples today. The first temple was constructed in Kirtland, Ohio in 1836. Today there are more than 130 temples around the world, some in familiar places like Salt Lake City, Utah and Washington, D.C., and others in more remote locations like Accra, Ghana and Kiev, Ukraine. Temples are different than meeting houses. Meeting houses are where Mormons hold their Sunday worship services and social events. These buildings are open to the public, meaning that visitors are always welcome. Temples, on the other hand, are used exclusively for sacred worship ceremonies and are generally not open to the public. The one exception is during a brief period following construction of a new temple when an open house is held and public tours are given. Once a temple has been dedicated, gaining entrance requires a special card called a temple recommend. There are two requirements to obtain a temple recommend. You must be a baptized member of the church for at least 1 year, and you must be living by a basic set of moral standards. Temple recommends are issued after a candidate has been interviewed by a local church leader called a bishop. There are three main religious ceremonies that are performed in the temple. The first is proxy baptisms for deceased relatives. Mormons believe that to be saved, a person must meet certain requirements, such as being baptized. For those who have died without receiving a baptism, a family member may stand in their place and be baptized in their behalf, allowing that deceased relative to meet the requirement. Another ceremony performed in the temple is marriage, otherwise known as sealing. Many traditional marriage ceremonies include the words, "Till death do you part." Mormons, on the other hand, believe that a husband and wife can be married or sealed together for eternity, meaning for this life and the next. However, this ceremony may only be performed in the temple by a specially ordained minister. The third ceremony performed in the temple is called the endowment, meaning gift from God. Think of the endowment ceremony like a spiritual roadmap. During the endowment, members of the church are taught about the purpose of this life and how to return to God's presence. As part of the endowment, the participant makes promises to God to obey certain commandments. In return, the participant is promised blessings. This is known as a covenant. Although the public can't enter the temple, they are always welcome to visit and tour the temple grounds. In fact, many temples have a visitor center on site where visitors can watch videos, view artwork, and use interactive displays to learn more about the church. These centers are staffed by missionaries who can answer any questions you may have.
Yun. Naglaro ba yung kami ni Chef's Kitchen sa temple? Sa ano yun? The Sa basketball Steak goal. Center. So, yun yung The ano, yun yung ginagawa basketball, namin Kuya. dun sa temple. Let's go. Can we play sister? Dito sa Canada, so siguro twice a month kami pupunta dito kasi pag during winter time hindi na kami maka-travel. So sulitin na namin yung summertime. Gani, ano sabi mo? Sabi mo, have a good work. Oh, have a good work. Thank you, sunshine. Tapos after ng summer, pag winter na, stay na lang kami dun sa Moncton, hindi na kami mag-travel. Mag-canoe sila. Okay. Mag-canoe. Saan na nilagay? Diyan lang. Nahulog dyan, Gide. Shiny, dito, Shiny. That was close. Na-absent doon. Oo ba? Naguna ba yung So close. I thought the other team was going to win. Yeah, that's right. They were ahead all the way until the last relaxing? few seconds. Oh my God! Good job. Hi, how are you? Okay, the ice cream. Ice cream here is $2.75. Thank you. $2.75. Okay. Thank you. You're welcome. Okay. Miss your ice cream here? Hey. 2 scoops? Wow. Careful with the car, oh. This car coming. Move. Go faster to your mom. Okay. So yung ice cream dito is tag ano siya? Cookies and cream. 100. Sarap masyado yung cookies Tagwan. and cream. I-taste na yung cookies and cream. Sarap. O, taste niyo yung cookies and cream. Nam. Tag 100 siya. 100 no, 1 to 50 man. No, dyan, dyan. Ice cream. Go. What's that? Ice cream. What's the flavor? Cookie. Cone. Cone. Cookies and cream. Cookies and cone? Cookies and Cream. no cookies and cone. Cookies and cone. So, panindigan na ang job niya. Ay, mo, dahil sila yung kay kugaan.